Live na ba? Ayun. Live na tayo. Okay, it's Monday again. Time check 2:20, June 5. June 5, 2023. Ang bilis ng araw, ano? June 5 na po, ano? June 5, Monday, lunchtime, mangantayo. Kumusta po? Kumusta po kayo? Anong balita? Kumusta weekend? Kumusta ang weekend? So, back to work po tayo mga teacher. No? Mangantayo, Auntie Shirayo. Bon appetit. Sabi ka, tabi masyu, ano? Diyan sa Japan, no? Sila Sikfan, vamos sa Comer, Hayanakul. The family na have of course, ala Auntie RC sa Iran. Auntie Shirayo. So, ang ulam ko po ngayon ay giniling, no? Naginiling po tayo, no? Medyo yun ang kwan. Ayun, nagginiling, no? Ito ay nadaanan lang dyan sa daan dahil medyo kwan ka na, no? Medyo naghabol sa oras at hindi na nakapagluto ng ulam. Kaya bumili na tayo. Auntie Shirayo, ang ulam ko po ay giniling. So as usual, live po tayo sa Facebook. Mangantayo sa Alfred. Live tayo sa Facebook, sa YouTube, sa teacher ko yan. No? At syempre, ayun, yung mga page natin, pa-share. Salamat po sa mga patuloy na nag-share. No? Marami pong salamat. Magmula sila tita ko, Auntie Malu, Auntie Mel, no? Sino pa ba? Sila James, yung mga estudyante kong nag-share. Mga friendship ko na nag-share. Sino pa ba? Sila Auntie Arce, mga kamag-anak ko na nag-share ng mga friendship. Marami pong salamat sa patuloy niyong pag-share sa ating segment na Mangantayo. Auntie Shirayo, Mangantayo lang. No? Pahisya na, medyo nalit tayo dahil may nirarush. No? So, sabi ko, magla-live pa ako. Hindi, kaso live na lang muna. Kasi para naman baka maraming mga nag-aabang po kayo sa ating segment, no? Mangantayo. Ano bang ulam niya? Ano bang ulam? Nung nasa bahay kayo o nasa daan o nasa trabaho? Kain na po muna. 12:23 na. Baka naman wala pang ulam, magpa-order na, magpa-deliver na. Medyo hectic yung naging Monday natin, ano? So may mga task tayong in-accomplish lately nitong morning, ano? At ito nga, may gagawin. Anyway, yun, mangantayo. Baka yung mga kwan natin, akala nila wala na tayong live kaya medyo kwan. Anyway, ayun, so episode 47 na po tayo. Parang kailan lang, ano? Parang kailan lang, 7 na. At year 5. Ang sarap ng giniling din niya. Mother ni Ma'am Prisha, dyan sa may canteen sa may harapan ng school, ano? Ayun. Giniling ni Mother, yung mother ni Ma'am Prisha, yung co-teacher ko din. Petos Ricados din, ano? Dito sa senior high school, ha? At syempre, yung mga kwan natin, baka, bisitahin nyo naman si TikTok. Nakulin shop, saka online talipapa. May hotdog may hotdog yung giniling ni Mother, no? At mura lang. 50 pesos. Mate, member na din, mangan. Kumusta? Mangan, chow, Mangan, mate, ano ulam nyo? Giniling, Giniling ang ulam ko. Classmate ngayon, giniling, na pinili dyan sa may canteen. Dahil medyo napitin na sa oras kanina dahil kailangan ko maaga kasi yun nga, SSG election, yung gano'n. Sino ba ito? Sir Fritz Tyron, mangan, ayun, naalala ko tuloy, Ayan, Ate Sira,
Yung estudyante ko kanina, Marco, sina-shout out na kita. Yung estudyante ko sa Ismao, 11A. Ha? Ismao. Sir, shout out yung amoy. Kanto, si Marco. Ha? Shout out sa mga 11 Ismao A. Ha? Especially kay Marco. Yung, tapos syempre yung mga advisory ko rin, ano? Mga advisory ko, Ismao B. Shout out sa inyo, mga tayo. Kaya not sure, classmate, hindi ako masyadong updated. Excuse me, hindi ako updated sa kwan natin, union natin. Meron na ba? May naluto na ba? Alam ko, on the process ng planning pa ata yan. Pinapay sir, pagkabit mga liyo, mari ko. Nga pa na. Mangan. Ano ba, naputol tayo. Ayun. So, sila, shout out dyan sa mga kamag-anak din natin sa sa Bataan, ano? Sila Balong. Ano, sila. Alam ko, friendship ko to eh. Alam ko ano ang apelyido pero ni kapinsang ko. ano bang Facebook niya? Parang friend ba kami ni pinsan ko? Anyway, ayun, so last Sunday bumisita kasi yung mga pamangkin na pinsan ko, no? Sa mother's side, sa Bataan, no? Ayun. Ayun, nag-usap, nag-update ng konti. Thank you very much, ano? At yun, pinapasyalan pa rin nila si mother kahit paano din, no? Ayun, so salamat sa inyo. Salamat din for sharing the blessings. Ayun, oh. Mangan. Medyo, ano bang ulam nyo dyan? Ano bang ulam nyo? Medyo mainit ang Monday ngayon. Ilan bang Celsius tayo ngayon? Parang ang alam ko, ilang degree pa tayo ngayon? Medyo 33 degrees Celsius. Ngayon saan? Mangan, France, ha? Mangan tayo. Shoutout dyan sa Durungan, ha? Shoutout, antisira. Si classmate, classmate Marne, mangan. Kumusta dyan? Kumusta? Ciao. Antisira yung? Sirak natin, giniling. Nakapansabatang kami na naman ng classmate Istong, ha? Sinistor, ha? Classmate, mangan tayo, ha? kapan salubungan kami na naman, palangubong. Oy, balbali sira namin sana. Tapos ay mala, mas na may mapulis lang ako din ng Michael. Napos na siguro to, manchapsoy kami. Oo. Yung mga kwan, ayun, nung kwan din, galing kami din. Ang sarap naman ng ulam ni Classmate Marnie, hipon. Andun orang, banami, bingalo, urang apok, antura, ha? Classmate, sarap niya na. Shout out din kay Sir Alfred, nasa likuran ko lang yan. Sir Alfred, tapos ka na kumain, Sir Alfred? Tapos na, bilis na Sir Alfred kumain, no? Ay, sugpo. Wow naman. Mahal niyan, classmate, Sana all, may sugpo. Nung wala sobra, mangibuto ka, classmate. Parang umabot ata yan ng sugpo. 100, pa ganun? 1 kilo? Tama ba? Correct me, pero mahal Mahal yung last time. Magkano ba yung urang na binili namin? Parang gano'n, 800. Hindi ko lang alam sa suko. Mas mahal ata ang suko. Bingalo.
Nag-harvest ata si classmate ko. Kumusta pa weekend nyo? Kumusta pa weekend pala? Ang weekend, ayun, pumunta kami nila ng mga maliliit ko sa as usual, family day. No? Doon sa shoutout doon sa Kalasyaw, sila Payaw ha. Busy talaga sila Payaw ko sa Payaw Mark sa Tokyo Films, yung mga Guapings. Sobrang, ang dami na, napaka-hectic ng schedule nila. Sabi ko, samantalayin nyo. Kasi sayang. Kasi hindi lahat ng araw maraming photoshoot, maraming customer. Hmm? Shout out po dyan, shout out. Isulat ko lang po kung may mga yeah. Ma'am Dali ba to? Ma'am Dali na asawa ng pinsan ng asawa ko. Ha? Ni Sir Christian, tama ba? Kasi makaraog, parang si Madam Dali. Shout out po dyan sa family Makaraog, ano? Ayun. Mangantayo, welcome to Mangantayo. Akala ng mga viewers natin siguro, hindi na ako matutuloy mag-segment ngayon dahil yun nga, medyo late na tayo. No? Kasi medyo madaming paperwork. Although, okay lang naman. No? Ganun talagang buhay ng teacher. Ano? May mga kailangan tayong gawin. Tapos nagpa-perform ako sa mga bata. Pag mga ganito, ang nagpapera, ang trend, parang maraming kung nababasa ngayon sa Facebook, yung defense na yan eh. Gob! Yan si Gob eh, oh. Kumusta Gob? Mangan! Shoutout dyan sa opisina ni Gob. Gob Amado, Ma'am Lian, Sir Ferdy, siyempre, yours truly, si Gobernator, si Gob Roberto Amado Jr. Yung kanyang mga yan sa accounting natin ng mga yan. Shout out, mangan tayo. Anto si Rayo ditang Gob. San Franklin, mangan. Sir Divi. Mangan tayo, sir. Mangan, ha? Yung mga... ito si Sir Divi, napaka lakas ng negosyo nito ngayon. Ano? Ang dami niya nabebenta. No? Panto si Sir Divi, yung papatans. Yung mga repo na sasakyan doon ako pumili rin sa kanya. Quality po. Mura at quality yung kanyang mga kwan. Bro Marvin, mangan, let's see, how are you dyan? Kumusta dyan sa US, bro? Ayun, no? Kumusta? Anong oras na ba doon? Madaling araw na nila ata nito eh. Bro, kumusta dyan? Kumusta si Kumari Kat? Shout out dyan sa US. Ito yung Bro, kumusta dyan? Itong bro Marvin ko na to, itong kumpare ko to, ito yung isa sa mga rich na eh. Ito yung siya yung tipong ang aming, tatlo kami nito eh, sila Sir Mark, ayun, si Pare Mark nasa Aguo, sila itong mga kasamahan natin nung nasa Colegio di Dagupan tayo na ngayon, Universidad di Dagupan. Parang kailan lang no? Ang taga na automatic no? Ito si Bayaw Mark, automatic yan eh. Nag-share lagi ng blessings ng stars. Which is nakakatuwa dahil nag-share siya ng blessings lagi. Tokyo Films, basta kung gusto nyo ng services ng photography sa bawat okasyon, pwede nyo pong bisitahin, hanapin nyo lang sila sa page na Tokyo Films, mga professional po mga yan, mga dekalidad ang kanilang trabaho,
Oh, shout out dyan, JM Velasco, mga SMAW Biko dyan. May SMAW 11 Biko dito sa Estancia National High School, ha? Kumusta kayo dyan, ha? Hindi ko pa kayo napuntahan dyan kanina, ha? Medyo busy teacher nyo. hmm? Pa? May shooting ba ngayon ba yun? Nasa shooting ka ba ulit? May photoshoot ba ulit? May photoshoot? Ano nyo ba na? Siyempre, kahapon, family day. Hanggang sa, may kwento ko lang, highly recommended highly recommended si Bayaw, meron sa studio shoot naman ngayon. Kahit pa paano, nasa loob lang ng studio, no? Pero mainit pa rin. Sir Ronnie, Sir Ronnie, Sir Ronnie, kung na ba?